Hello everyone, this is Feb and welcome to Bicolana on the Go. Today, kikilalanin natin ang isa sa mga admirable and rising directors of Camarines Norte. They are finalists for the Sinag Maynila Independent Film Festival. Let's welcome Yasmin Andrea Chan. Hello. Hello po. Good morning. Hello. Hi, Yasmin. So, pwede bang kwentuhan mo kami regarding your experience on this Sinag Maynila Film Festival as a film director? Sobrang surreal po nung moment na yun kasi di ko rin po inakala na finalist kami. Lalo na po, first time ko pong national na po yung pinasa namin. Pinalihan nyo. Which is, nung time po na nasa Sinag kami, akala po namin shortlisted. No, nag-took ng risk po na magpa-Manila. Tapos, ayun po. Nung in-announce na po sa sinihan, sa Gateway po, na finalist na po kami, parang doon lang po sa amin nag-sink in na, syempre Talagang po, totoo from na. Cam Norte po. Tapos, dinala po namin sa national na po yung film po na galing din po sa Bantayog. So, yun po. Entry nyo siya talaga for Bantayog Bantayog Film Fest. No? Kasi we do have here in Camarines Norte the Bantayog Film Festival. Which is, nag-start siya, that is yearly conducted, no? Pero parang lately lang din nagsimula yung sa Bantayog Film Festival.